City Super. City Super. Nueva Vizcaya. Bambang. Bambang. Bayan ng Bambang. Bambang. Vizcaya. Nueva Vizcaya. Sila yung kasama niya. BMW. Bawal iyakin. Bawal iyakin. Kalmado. Pareho silang kalmado. Galing itong dalawa. Makinis pa naman motor nila eh. Galing Cagayan. Punta ng Pampanga o Manila.
umiikot sila. Pero yan, umiikot. Ay umiikot.